Ganun-ganun yung mukha. Mahal, why you like to eat buwad? May buwad. Hello! What's up? What's up? Makikita. Mga higala! Good morning, mga kahigala! Today mga kahigala is aalis kami. Kasi nga walang trabaho si Banana. Pupunta kami sa labas para kakain kami ng lunch. So tignan nyo si Banana, naghinampiling, naguna-una. Unsaon, pagkita sa kwarta. Gawin na kami mga kahigala. So anyway, kumusta kayong lahat dyan? Sana okay lang kayo. Kami okay lang naman. We're going for lunch. Yeah. Librehon ko sa akong bana. Kay sige na daw ko gluto. Nandito na kami sa mall mga kahigala. So nagtingin-tingin muna kami kung saan kami kakain. No? Suroy-suroy muna kami dito mga kahigala sa mall. Wala naman kaming bibilhin dito kasi nga wala kaming pera. So tingin-tingin lang muna ba. Exercise sa mga tiil. Nandito na kami mga kahigala. Wow! Nag-order na kami. On your video? Yes! Nag-order kami ng carbonara. Kasi nga, na-miss ko ng carbonara. No, we ordered Alfredo. Yeah, Alfredo like that. Same naman na ang mga mahal. So, ito na ang food, mga kahigala. Tingnan nyo, ang sarap ng ano nila mga kahigala o Alfredo. Akala ko carbonara to, hindi pala same yung carbonara at Alfredo mga kahigala. Anong taga-bukid ka mga kahigala ba? Hindi mo alam. So yun, nagutom na si Banana. Hey Banana, What? kumusta mo ang iyong banana? Natawa ako. Natawa. Hab-habo na kami mga kahigala. Kasi nga medyo nagputoy na nga mong mga tiyan ba? Mahigala is very delicious, okay? I must say, I'm enjoying lunch. Masarap siya mga kahigala. Sino yung nasa ibang country? Tanong ko lang. Yung pag kumakain kayo ba, di pa kayo tapos pero kukunin na yung ibang plato na pinagkainan nyo. Ganyan ba din ba sila dyan? Di ba sa atin mga kahigala, bawal yung kumakain tayo tapos hindi pa tayo tapos kukunin na yung mga plato, no? Dito kukunin na. Parang ano ba, nabaguhan ako mga kahigala kasi doon sa atin sa Pinas parang hindi ganyan eh. Maghintay sila pag matapos na talaga tayo kumakain, no? But I also want to tell you guys, I'm going to make this pasta carbonara. I'm going to make it for Madame over here, okay? Highway. And when I make it, I will put it onto a YouTube vlog. Pauwi na kami. So, ang nabili lang namin doon sa mall mga kahigala is microphone lang. Ang mahal ng microphone la dito mga kahigala, no? We headed to a toys, okay? Try namin to mga kahigala kung okay ba siya. Hello, Mahigala. I tested it. It works. This little microphone works. Now I can go, whoa. Maganda siya mga So, kahigala. okay, I need to hand it over to Mom because I'm driving. Maganda pala siya mga kahigala, no? Clear yung voice niya. So, yon worth it yung price kahit medyo mahal siya pero okay lang. The next day. Hello!
Upo-upo na lang ako dito, tapos nag-iinom-inom ng tea. So, yon. So, si Banana is may tinignan doon sa yung plano namin na kukunin na shop. Hanggang ngayon, hindi pa namin nakuha mga kahigala, no? Kasi nga, dadalawang isip kami. Di parang kukunin namin, parang hindi, parang ganun. So, yon, tinitignan na naman niya ulit doon. Kung marami bang tao, kasi nga hindi tayo basta-bastang magkuha ng shop kung walang mga taong maglabay-labay mga kahigala, no? So, tinitignan na naman niya mga kahigala. Oh, no, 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 no. Mut kayo buwad ba? Muta. Mut. 君の虜になってしまえばきっとこの夏 Humut. Nagmamadali ako naligo mga kahigala kasi nga mabango na yung tuyo ko. Kung sa Bisaya pa, bulad o buwad. Mag-talk muna tayo kung si Banana ay kumakain ba sa aking bulad mga kahigalaan o tuyo o nabanguhan ba siya, no? Siguro nabanguhan siya mga kahigalaan kasi nga mahilig siya kumakain mga kahigala. Sa akin din, paborito ko din yung kainin akong mga kahigala, no? になってしまえばきっとこの夏 Parang magaganon-ganon ka talaga sa sarap. Tapos mag-ano ka na ba? Mangumot na ka sa kalami mga kahigala, no? Higala, no? Sinong nakarelate dyan na pag 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 I believe I can fly. mukha sa sarap? Ang sarap kasi ng bulad natin, no? Mga kahigala. Mahal, why you like to eat buwad? May buwad. I never like to eat. You just want me to all the time. You're the horny one. Tell the truth, mahal. No, stinky. It's like old snook. Old snook. And I have to pick over my nose. That's what happens, okay? When I eat, it'd be like. Ano nga yung kalapilat? Bad man kamahal? Bad man kamahal? Ha? It's not me, it's you. Ako may gibasol ni Banana mga kahigalaan. Ako ko na gusto. Pilingon. Ano, nandito kami sa labas mga kahigala, no? Upo-upo lang kami dito. Kasi nga, maganda na ang weather. Please show the people my beautiful body. Galing din siya nag-cycling. Sana all. Yeah. Okay? Yan, no? Kaya medyo pagod siya. Where are you going? 50 rand in coins. I'm going to go buy bread. Ha? Did I say your money? Town po. 40 rand. It's a lot of money. 40 rand. Yeah? Ay, kapait life. Ano, si Banana nagtilok sa mga sinsilyo, mga kahigala. Nandito na kami sa loob kasi nga medyo maginaw na siya. Kasi nga ano na, hapon na dito mga kahigala. So nandun siya, bumili siya ng bread. So kaya nagtilok siya sa mga sinsilyo, mga kahigala. So yan lang ang dinner ni Banana, mga kahigala. Poor, huh? Look, only toast for dinner. Hindi to kumakain ng dinner. At ako din hindi kumakain. Ako mamaya pa siguro kakain mga kahigala kasi hindi pa ako nagutom. So kakain lang ako mamaya ng pandesal or bread, lalagyan ko ng yema. Higala outfit. Here you are. It's drop towel challenge. Okay. Are you ready, girls? Are you ready, boys? Ooh la la. Mabango na si Banana, oh. Mabango na yung ano niya. So time to eat na Banana, ya. Because time to sleep na. So time to eat na din, ya. Time to eat? Yeah? No, no eating today, okay? Finished eating today, right? Okay? Finished eating today. Mag-shoutout muna tayo mga kahigala, no? Bago tayo mag-say bye-bye. Shut up. Yeah, shout out to you, Banana. Shout out kay Leia and Fam TV, Brennan Family, Now you can Yes, shut up. yes. Now you can shut up and I'm not even here. I don't even know, huh? Oh. yeah, the Manyar Family, Vlogs, Team Triple E Vlogs,
Cindy B. Family Life, Chad May, Pinay in South Africa, Cherry and Nigel, Journey, Astag na Pinoy, si Kuya Isko, tapos si Jendel Anti-Camera, at tsaka si OFW Astag Oman. And I'd like to make a big shout out to Dion Brown Fisser, okay? Because he takes all of this nonsense from the one really go. Okay? Yung walang mga YouTube channel, si Ronald Felicilda from Tumas Opos. Hello! Tapos si Yuli Torres at si Aileen Ancaya. Thank you mga kahigala kahit wala kayong YouTube channel. Always kayo nandyan sa mga videos namin. May I say something? I like Thomas Opus area, okay? Yeah. So, bye-bye mga kahigala! I hope na enjoy kayo sa mga videos namin.